Etvn Network acknowledges with utmost gratitude all those who made films, which are used here for the same sole purpose of evangelization, strictly non-commercial. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Bishop Teodoro Bacani sa atin pong seryeng I Believe ng Bishop's Move. Noong pong huling ating panayam at pakikipagtalakayan ay atin pong pinag-aralan ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo. Ngayon naman po, isusunod nating pag-aaralan at tatalakayin ang kanyang pag-akyat sa langit. Last time on Bishop's Move. Before Jesus bodily ascended to heaven, he said to his disciples, "All authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age." Amen. Jesus himself says in his own words, he is in his disciples and in you, and in me. He never leaves you and me. Sabi nga po ni San Pablo, He ascended above all the highest heavens. Ayan po, sa pinakamataas na langit, nalampasan pa niya. At dahil dito, lahat naman ay naniniklod sa kanya. Sabi nga din po muli ni San Pablo, so that every knee in heaven, on earth, and under the earth should bend and declare that Jesus is Lord. Panginoon po siya. Pinakamataas. Ngunit, kahit na pinakamataas, tandaan po ninyo, pinakamalapit din. Tandaan ninyo ang pangako niya sa kanyang mga alagad bago po siya umakyat sa langit. Sabi niya, I will be with you all days. Emmanuel siya nung magkatawang tao. Emmanuel siya nang umakyat sa langit. Hindi po tayo iiwan ng Panginoon. Sa katunayan po, yung sinabi ko sa inyong mga kataga ni San Pablo sa mga taga-Efeso ay nagwawakas ng ganito. He ascended above all the highest heavens so that He might fill all things upang punuin niya ang lahat ng bagay. At sabi rin po sa atin na at ng ating Panginoon naman sa 12 kabanata ng Ebanghelyo ayon kay San Juan, sabi niya, ito ang pangako niya. And I, if I be lifted up from the earth, will draw all things to myself. Pag ako ay itinaas mula sa lupa, sabi, aakitin ko ang lahat ng bagay sa aking sarili. Ganyan po ang Panginoon. Minsang inangkin niya tayo. Minsang kinasama niya tayo. Hindi na po niya tayo gustong hiwalayan. Gusto niyang siya ay manatiling atin at tayo naman po ay manatiling Kanya. If I am lifted up from the earth, will draw all peoples to myself. This he said, signifying by what death he would die. We have heard from the law that the Christ remains forever. And how can you say, the Son of Man must be lifted up? Who is this Son of Man? A little while longer. The light is with you. Walk while you have the light, lest darkness overtake you. He who walks in darkness does not know where he is going. While you have the light, believe in the light, that you may become sons of light. Ang pag-akyat po ng ating Panginoon sa atin at tinatawag nating pagkakaluklok sa kanang kamay ng Kanyang Ama ay hindi paglayo sa atin. Ito ay pagkawala sa ating paningin. Ngunit, kahit na po hindi nakikita ng ating Panginoon, tandaan ninyo
nananatili siyang kasama natin. Kaya nga po masasabi niya, eto, kay Tomas, pinagpala ka Tomas, sapagkat sumampalataya ka dahil nakakita ka. Mapapalad ang mga hindi nakakakita, ngunit sumasampalataya. Ayun po, kung kayo po ay sumasampalataya na ang ating Panginoon ay kasama pa rin natin, kapiling pa rin natin, kahit hindi ninyo nakikita, mapalad kayo. Sapagkat yan naman po talaga ang katotohanan. Ito po yung binabanggit ni San Pablo sa 15 kabanata ng unang sulat sa mga taga-Korinto. Sabi niya, sa wakas, napakita siya sa akin bilang isang isinilang na hindi napapanahon. Alam niyo naman po kung saan naganap yung tinatawag niyang pagpapakita na yon. Nung siya po ay papunta sa Damasco. Ito po ay para hirangin niya si San Pablo na kanyang apostol. Apostol sa mga hentil, yung mga hindi Hudyo. Pero pagkatapos po nun, wala na siyang pagpapakita na ginanap sa mga alagad. A disciple is not above his teacher, but everyone who is perfectly trained will be like his teacher. Every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Paul did not live, eat, drink, sleep with Jesus continuously for 3 years, as the 12 disciples did, and he was not trained by Jesus at all. But, on his way to Damascus, Jesus blinded Paul and revealed to Paul that he, Jesus, is in every human being. Saul, why are you persecuting me, Saul? Who are you? I am Jesus, whom you are persecuting. Get up, enter the city of Damascus. You will be told what you are to do. Assuredly, I say to you, inasmuch as you did it to one of the least of these, my brethren, you did it to me. Ngunit napadama po ang kanyang presensya. Pinadama niya. Paano niyang ipinadama? Pinadama niya sa pamagitan ng pagsusugo ng mga sa Espiritu Santo. Ipinadama niya sa pamagitan ng mga himala na nangyayari. Sa pamagitan ng kamay ng mga apostol. Pinadama niya sa pamagitan ng kapangyarihan ng kanyang salita na umakit sa mga tao. Nadama pa rin. At ipinadama pa rin talaga ng ating Panginoon. Hindi malayo siya. At ano naman ang ginagawa niya doon? Sa kanang kamay ng Ama. Ito po, ang unang-unang ginagawa niya. Alam nyo, siya ay sabi sa atin ng sulat sa mga Hebreo, He always lives to make intercession for us. Siya pala ay nasa kanang kamay ng Ama, kasama ng Ama, para sa atin. Para sa atin. Mga minamahal kapatid, lagi niyong masasabi, anuman ang inyong suliranin, hindi ako nag-iisa. Anuman pong tumama sa atin, undoy man o Yolanda o Lando, o ano pa man, o tamaan man tayo ng kung tawagin ay the big one. Nahari nawa naman ay huwag nang tumama sa atin. Tandaan po ninyo yan.
merong isang patuloy na namamagitan para sa atin upang, wika nga ni San Pablo, all things work together unto good for those that love God, upang mabaling ang lahat sa ating ikabubuti. Ayan po, nananalangin po para sa atin ang Panginoon Diyos. Ang gaganap ng kanyang pagsakop na yan. Kung kaya po, ito naman po masasabi niya, all authority in heaven and on earth has been given to me. Bago niya atasan ng mga alagad, go therefore, humayo kayo sa makatuwid, mga minamahal na kapatid. Yung pong utos niyang yan, yung paghayo natin yan, ay paghayo hindi ng mga mahihinang tao lamang, kundi paghayo ng mga sinugo ng Panginoon na ngayon ay nagtatamasa maging sa kanyang pagkatao ng lakas na walang katulad. All authority in heaven and on earth, lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa ay pinagkaloob sa kanya. Kanya, tayo po, kayo po na inatasan, tayong lahat ay dapat na maglakas loob at maging masaya. At yan po ang nangyari. Maniwala kayo, yung mga alagad, sinabi po ni San Lucas sa wakas ng kanyang ebanghelyo, nung magbalik sa Jerusalem, aba, kaalis ng Panginoon, pero sabi, masaya sila nagbalik sa Jerusalem. Ba't masaya? Sapagkat alam nila, ang Panginoon ay niluwalhati na. Ngunit ang Panginoon ay kasama pa rin nila. Alam din nila na kanila ngayon tatamasahin ang kapangyarihang bigay ng Panginoon upang ihayag ang magandang balita. Mga kapatid, tama po si Pope Francis, the joy of the gospel. Hindi po tayo isang bayan ng Diyos na nangungulila. Tayo po ay isang matagumpay na bayan ng Diyos na sa pamumuno ng ating leader na nakaabot na sa dapat niyang abutan at inihahanda niya namang lugar sa atin. Siya po, tayo po, ay nagpapatuloy naman ng kanyang gawain at magpapatuloy ng kanyang gawain dito sa lupa. I will speak no Italian, no English, but carefully. È una lingua più semplice e più autentica. E questa lingua del cuore ha un linguaggio e una grammatica speciale. La grammatica semplice, 2 regole. Ama Dio soprattutto e ama l'altro perché è il tuo fratello e la tua sorella. E con queste 2 cose andiamo avanti. E questo dà gioia perché si vede che il Signore lavora in tutto il mondo. È nostalgico perché, ma succede come nei quartieri fra noi, no? Nei quartieri ci sono famiglie che si vogliono e famiglie che non si vogliono, famiglie che si uniscono e famiglie che si separano. E noi siamo un po', mi permetto la parola, separati. Separati perché i peccati ci hanno separati, i nostri peccati. I malintesi nella storia, ma una lunga strada di peccato comunitario. Ma chi ha la colpa? Tutti abbiamo la colpa, tutti siamo peccatori. Soltanto uno è il giusto, il Signore. Io ho la nostalgia che questa separazione finisca e ci dia la comunione. Io ho nostalgia di quell'abbraccio nel quale parla la Sacra Scrittura, quando i fratelli
di Giuseppe, affamati, sono andati a Egitto per comprare, per poter mangiare. Ma andavano a comprare, avevano i soldi, ma non potevano mangiare i soldi. E lì hanno trovato qualcosa più del pasto, hanno trovato il fratello. Tutti noi abbiamo dei soldi, i soldi della cultura, i soldi della nostra storia, di tante ricchezze culturali, anche religiose, tradizioni diverse. Ma dobbiamo trovarci come fratelli e dobbiamo piangere insieme, come ha fatto Giuseppe, quel pianto che unisce, il pianto dell'amore. Io vi parlo come fratello, e vi parlo così semplicemente, con gioia e nostalgia. Facciamo crescere la nostalgia, perché questo ci spingerà a trovarci, a abbracciarci e a lodare Gesù Cristo come unico Signore della storia. Vi ringrazio tanto per sentirmi, vi ringrazio tanto per lasciarmi parlare la lingua del cuore. E vi chiedo anche un favore, di pregare per me, perché ho bisogno delle vostre preghiere. Io prego per voi, lo farò, ma io ho bisogno delle vostre preghiere e pregare al Signore perché ci unisca tutti. E avanti, siamo fratelli, ci diamo spiritualmente questo abbraccio e lasciamo che il Signore finisca l'opera che Lui ha incominciato. Perché questo è un miracolo, il miracolo dell'unità è incominciato. The Most Reverend Teodora Ted Cruz Bacani Jr. was born in Tuyo, Balanga City, Bataan on January 16, 1940. He obtained his philosophy and theology studies at San Jose Seminary. On December 21, 1965, he was ordained priest of the prelature of Iba, now a full-fledged diocese, at the Manila Cathedral in Intramuros, Manila. In 1971, he obtained his doctorate in sacred theology from the Pontifical University of St. Thomas Aquinas, Angelicum, in Rome. He served as parochial vicar of Holy Infant Jesus Parish in San Antonio, Zambales, 1966–1968, and San Sebastian Parish in San Narciso, Zambales, 1971–1976. From 1976 to 1979, he was parish priest of St. James Parish and director of St. James School in Subic, Zambales. From 1979 to 1984, Father Bacani was an on-loan priest in Manila as a theology professor in San Carlos Seminary, where he served as Dean of Theology, 1982–1983, and in Loyola School of Theology Ateneo de Manila University, as well as a theological consultant in the Archdiocese of Manila.
Pope John Paul II named him Auxiliary Bishop of Manila and titular Bishop of Gauriana on March 6, 1984, and was ordained bishop on April 12, 1984. He served as parish priest of San Fernando de Dilao Parish in Paco, Manila from 1984 to 1996. He was named District Bishop of the Ecclesiastical District of Manila in 1985, and District Bishop of Quezon City North and Caloocan in 1996. With the creation of the Diocese of Novaliches on December 7, 2002, he was named its first bishop and was formally installed on January 16, 2003, but later resigned in November 25 of that year. We have mainstream production people.